Now, as to the question na paano naman yung mga negosyo, we made it clear doon sa panukalang batas that micro enterprises are exempted. Yung mga maliit at maliitan na mga negosyo ay exempted. Ano pa itong mga micro enterprises? These are enterprises na may 10 manggagawa pababa at may capitalization of 3 million and below. Ito yung mga sari-sari store. Ito yung mga barbershop. Ito yung mga micro na mga businesses. Tinatarget natin dito yung mga malalaking negosyo na meron namang capacity to pay their workers Manila rate. Hindi naman ako maniniwala na halimbawa yung Ayala, Robinson, SM, hindi kayang magpasahod ng Manila rate sa kanilang mga manggagawa. Kung ang kanilang reported net profits year by year ay billions of pesos, samantalang yung sahod ng mga manggagawa ay napakabarat, napakaliit.